aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Limang buwan nang nakalilipas, buhat nang mapadpad kami ng kaibigang kong si Raul sa islang yun, ang Isla Hubad. Tahanan ng mga kababaihang aswang na hindi nasasaplutan ng kahit anong tela sa katawan. Magaganda ang mga kababaihang yun. Dagdag pa ang balingkinitang mga katawan nilang palaging nag-aanyaya sa kung sino mang lalaking maliligaw sa islang yun. Subalit ang pagkagat sa pag-aanyaya ay isang kamatayang maituturing. Kagaya ng nangyari sa kaibigang kong si Raul. Ipinagkanulo siya ng sarili niyang pagkaganid sa kahubarang nakalantad at nakahain sa amin noon. Nakakalungkot man, pero lumabis kasi ang kamanyakan, kung kaya't dinanas niyang mamatay pagkatapos ng kaligayahan sa piling ng mga kababaihang aswang ng islang yun. Ako lang ang nakaligtas. Hindi ako pinaniwalaan ng otoridad tungkol sa mga naranasan namin sa islang yun. Ayon pa sa mga ito, ay wala namang ganoong isla sa lugar na yun. Nagsagawa rin ng malawakang paghahanap sa bangkay ng kaibigang kong si Raul at sa aming bangkero. Pero ang bangkero lamang ang natagpuang buhay, na nakakapit sa palutang-lutang na kawayan at piraso ng kahoy na bahagi ng aming nasirang bangka sa gitna ng karagatan. Hindi na natagpuan ang bangkay ng kaibigang kong si Raul. Ayaw nilang paniwalaan ang kwento ko na ginawang pagkain si Raul ng mga kababaihang aswang ng islang yun. Sa halip ay idineklara nilang patay ang aking kaibigan at posible raw na kinain na ng pating at mga isda sa dagat. 5 buwan buhat nang mangyari ang malagim kong karanasan sa islang yun. 2 bagay ang tumatakbo sa utak ko. Una ay ang karimari-marim na kamatayang sinapit ni Raul. Hindi ko naman siya masisisi. Kahit sinong lalaki kasi ay talagang mahuhumaling, lalo na at kung palay na ang lumalapit sa manok. Ang kailangan na lang gawin ng manok ay tukain ang palay. Mali, palay na ang tumutuka sa manok. Sadyang hindi ako tinalaban ng pagnanasang pilit sinisindihan ng mga hubad na kababaihan ng islang yun. Dahil siguro mataas ang respeto ko sa kababaihan. Palagi kong iniisip ang nanay ko kapag nalalagay ako sa eksenang katulad noon. Kapag lumalapit na sa akin ang mga tuksong, pilit pahihinain ang aking tibay hanggang sa rumupok na siya namang patitigasin ang aking pagkalalaki. Bunga ako ng kawalangyaan ng aking ama sa kaawa-awa kong ina. Hindi iyon inilihim ng nanay ko sa akin. May mga pagkakataon pa rin daw na binabangungot siya ng kawalangyaang ginawa sa kanya ni tatay. Pero nagpapasalamat pa rin daw siya dahil lumaki akong hindi katulad ng aking ama. Bagamat may naunang pamilya si tatay, ay lubos naman ang pagtulong nito sa amin, lalong-lalo na pagdating sa pinansyal na usapin. Sa kanya nga nanggaling ang tinitirhan naming bahay at negosyong pinapatakbo naman namin ng nanay ko. Inaamin ko rin naman na mabuti si tatay kung pagiging ama ang pag-uusapan. Pero hinding-hindi kayang burahin ng kanyang kabutihan ang kawalangyaang ginawa niya sa nanay ko, na ako ang naging bunga. Kailanman ay hindi ko gagayahin ang bahaging iyon ng pagkatao ng tatay ko. Ang pangalawang bagay na tumatakbo sa isip ko ay ang babaeng aswang na pakiwari ko ay ang pinuno ng islang yun.
Bagamat naipasa ko ang pagsubok na sinasabi nito, ay nasa kanila pa rin ang lahat ng pagkakataon para ako'y maging kanilang biktima at maging lamang tiyan, nabubusog sa pagnanasa ng kahit na sinong aswang na makakain ng karne ng tao. Ang higit ko pang iniisip ay kung bakit ang pinunong iyon lang ang nakapagsasalita at ang ibang babaeng hubad na naroon ay hindi. Buhat rin ng lisanin ko ang islang iyon ay hindi nawala ang eksena kung saan dinampian ako ng magandang pinunong iyon ng mabilis ngunit mariin na halik sa aking labi bago mabilis na tumakbo palayo at sumuot sa kasukalan ng isla. Sa kalagitnaan ng pag-iisip ng bagay na yun, ay bigla na lang akong napamura. Hindi kaya iniibig ko na ang babaeng yun, pero aswang siya, hindi maaari. Pinag-isipan kong maigi ang desisyong ito. Hahanapin at babalikan ko ang Isla Hubad. Kinaumagahan din ay bumiyahe ako patungong Palawan. Wala nang pahipahinga. Inilapag ko lang sa kama ng tinuluyan kong kwarto ang ilan sa mga gamit ko at nagdala lang ng mga kakailanganin sa karumenta ng isang bangka. Hindi pwedeng rumenta ng bangka kapag walang kasamang bangkero. Ang ginawa ko ay inabutan ko ang bangkero ng 80,000 at kasunod noon ay mabilis niyang pagpayag na gamitin ko ang kanyang bangka, pero hindi yung bangkang demotor na ginagamit niya sa negosyo, kundi ang personal nitong maliit na bangka na desagwan lang. Mahigit 1 oras na sagwan sa ilalim ng tirik na araw ng tanghaling iyon ay walang nagpapakitang isla na kagaya ng itsura ng Isla Hubad. Saglit akong tumigil para makapagpahinga at makabawi ng lakas. Binuksan ko ang bag at kinuha ang bote ng tubig at nilagok. Nirikisa ko rin ang isang supot sa loob noon na mahigit 5 beses kong ibinalot sa plastik para hindi matunaw kung sakaling mabasa. Nang masiguradong nakabalot ng maigi, ay ibinalik ko iyon at pinatungan ng ilang pang babaeng kasuotan na siyang ireregalo ko sa babaeng pakay ko. Kung iniibig ba? Hindi ko rin alam. Basta ay napapangiti ako kapag naiisip ko siya. Marahan ko ring kinapa ang isang matigas na bagay sa isang bulsa ng aking bag. Naroon pa rin yun. Handa na ako kung sakaling magpakita ang isla. Kasabay ng pagbabalik ko sa pagsagwan ay siya ring pagkubabaw ng makapal na itim na ulap sa itaas ng mismong bangkang kinasasakyan ko. Napangiti ako dahil doon. Binitawan ko ang hawak kong sagwan at buong higpit na niyakap ang aking bag. Saka dumapa sa bangkang nilamon ng isang higanting along inihampas ng karagatan. Gumising ka! Gising! Bakit ka bumalik rito? Isang pamilyar na boses ang gumising sa akin. Sunod-sunod na pagsamhid ang pinakawalan ko. Sabay suka ng tubig alat mula sa aking bibig. Mabilis akong inalalayan ng babaeng nakahubad para makatayo. Medyo mahilo-hilo pa ako noon, kung kaya't wala akong nagawa, kundi ang sumunod na lang sa kanya. Nang nagmamadali niya akong hilahin patungo sa likod ng isang malaking bato, nasasapat para maikubli kami. Kakaibang kasiyahan ang nararamdaman ko nun, nang masigurong nasa Isla Hubad na ako, at kaharap ang babaeng nagligtas sa akin na 5 buwan nang tumatakbo sa isip ko. May kaligtasan din akong naramdaman nang mapagtanto kong yakap-yakap pa rin ng isa kong bisig ang aking bag. Bakit ka bumalik dito? Nakaligtas ka na sa unang pagkakataon na. Hindi ka na dapat bumalik. Sambit ng nakahubad na babae, sabay turo ng isang maliit na bangka sa isang bahagi ng dalampasigan.
Gamitin mo ang bangkang yun para makaalis bago pa nila malamang may lalaki na namang naligaw sa islang ito. Dugtong pa nito. Sa halip na sagutin ang katanungan niya at sundin ang inaatas nito sa aking pag-alis, ay kinuha ko ang mga damit na pangbabae mula sa bitbit kong bag at iniabot sa kanya. Isuot mo to. Sumama ka sa akin sa pag-alis sa islang ito. Pamimilit ko sa kanya habang iniaabot ang mga damit pangbabae. Pero hindi ako makakaalis sa islang ito hanggat aswang pa ako. Paliwanag niya. At roon nga ay ipinaliwanag niya sa akin ang lahat. Ang ngalan niya pala ay Lorena. Tulad ko ay naligaw at napadpad lang din siya sa islang yun, kasama ang dating kasintahan niya. Noong araw daw na napadpad sila sa islang iyon, ay napaligiran din sila ng mga kababaihang nakalantad ang kasalanan. Roon niya rin nasaksihan ang tunay na kulay ng kasintahan. Sa harap niya mismo ay tinikman nito ang samot-saring putahing ipinapangalandakan at ipinagdudunggulan ng mga kababaihang iyon. Sa kalagitnaan ng pagtatampisaw ng kanyang kasintahan, sa mamasa-masang batis ng isa sa mga babaeng iyon, ay siya namang pagbabago ng anyo ng mga ito. Ang mga iyon ay tinubuan ng makakapal na balahibo sa buong katawan. Akmang tatagain ng isa sa mga iyon ng leeg ng kanyang kasintahan gamit ang matalas na itak, ay saka naman ang pagsigaw niya na huwag. Inagaw niya ang itak sa babae at siya ang tumaga sa leeg ng kasintahan. Dahil sa ginawa niyang iyon ay ginawa siyang reyna ng mga kababaihang iyon ng isla. Isa na rin siya sa mga kumakain ng laman ng mga manyakis na kalalakihang napapadpad at naliligaw sa islang yun. Mga lalaking hainan mo lang ng buhay na kalamnan ay agad sasamantalahin ng pagiging babae ng mga taga-isla na ang totoong anyo ay mga aswang na sabik makakain ng laman. Hindi ko alam kung kailan nagsimula ang pagiging aswang ko. At hindi ko rin alam kung kailan ito magwawakas. Makakabigat lamang ako sa'yo kung malalantad sa labas ng isla na ito na totoo ang mga kagaya ko. Ang maganda at maamong mukha ni Lorena ay nababasa na ng mga pinong luhang tumutulay sa makinis nitong pisngi pababa sa baba. Wala akong pakialam kung ano ang sasabihin ng mga tao. Basta isasama kitang makaalis sa islang to. Hindi ito ang lugar para sa'yo. Ang lugar na nararapat sa'yo ay sa tabi ko. Sambit ko. Bahagya pa akong napayuko dahil sa nasambit ko. Sadyang ang taksil ang bibig kapag inutusan na ito ng pusong sabihin ang nararamdaman nito. Dahil sa sinabi kong iyon, ay nakita ko ang pag-asa sa mga mata niya. Dali-dali niyang isinuot ang ibinigay kong kasuotang pambabae. Nang maisuot niya ang mga iyon at maikubli ang kabundukan at kalikasang marapat lamang itago sa makasalan ng mga mata, ay hinagod ko ng tingin ng kabuuan niya. Namasdan ko ang kanyang mga paa, paakyat sa kanyang mukhang nagtataglay ng isang matamis na ngiti. Hindi kagaya noong unang makita ko siya noon, na walang ekspresyong ipinapakita. Hindi totoong gumaganda ang isang babae kapag nakahubad ito. Sa halip ay mas gumaganda ang isang babae kapag nagtataglay ito ng isang matamis na ngiti sa kanyang labi. Iniibig kita. Muli na naman akong ipinagkanulo ng aking mga bibig habang titig na titig sa maamo niyang mukha. Iniibig din kita. Buhat ng lisanin mo ang islang ito. Sapat na ang sinabi niyang yun para bigyan ko siya ng marahan, ngunit matagal na halik. Sa puntong iyon ay ramdam ko na totoong umiibig ako. Mahal ko si Lorena. Nang magbitaw ang aming mga labi,
ay siya namang isa-isang pagsulpot ng mga hubad na kababaihan ng islang yon. Nang tubuan ng makakapal na balahibo ang mga iyon, ay siya namang pag-atras ko. Pumorma na rin si Lorena na animoy handang lumaban. Ako naman ay inilabas ang supot ng plastik mula sa aking bag. Binutas iyon at lumantad ang laman nitong asin. Walang ano-ano ay isinaboy ko iyon sa mga halimaw na kanina'y larawan ng magagandang kababaihan. Napapaatras ang mga ito dahil sa ginagawa kong pagsaboy sa kanila ng asin. Ngunit may hangganan ng asin na dala ko. Napagtanto ko na lamang na ubos na ito. Mula sa bulsa ng aking bag ay inilabas ko ang isang punyal. Handa na akong lumaban. Bahala na. Sa puntong iyon ay napansin kong balisa si Lorena. Nanginginig na napako sa kanyang kinatatayuan. Hindi ako makapagbagong anyo. Hindi na ako aswang. Tinig ni Lorena. Masaya ngunit may takot at pag-aagam-agam sa kanyang boses. Siguro ay dahil alam niyang hindi siya makakalaban sa anyo ng ordinaryong tao. Mabilis itong nilapitan ng dalawa sa mga halimaw at kinapitan ng mahigpit ang magkabilang bisig. Patakbo kong sinugod ang dalawang halimaw. Subalit mabilis din akong nalapitan at nahawakan ng ilan pang mga halimaw. Wala na. Kung nakaligtas man ako noong una akong napadpad dito sa isla dahil hindi ako naging mapusok at mapagsamantala, ay siya namang pagtanggap ko sa kamatayang nakaabang sa akin ngayon dahil sa totoong pag-ibig na hinding-hindi ko kayang tanggihan. Sabihin mong hindi mo ako iniibig. Tinig ni Lorena. Pero iniibig kita. Sambit ko habang nagpupumigla sa mga halimaw na mariin ang pagkakahawak sa akin. Magtiwala ka sa akin. Ito lang ang paraan. Sabihin mong hindi mo ako iniibig. Pagmamakaawa ni Lorena na nagpupumiglas din sa pagkakahawak ng mga halimaw na nakakapit sa kanya. Labag man sa kalooban ko ang pagsisinungaling at itangging iniibig ko siya, ay sumunod ako sa gusto niyang mangyari. Ibinigay ko sa kanya ng buong buo ang aking pagtitiwala. Lorena, hindi kita mahal. Hindi kita iniibig. Matapos kong banggitin iyon ay kitang-kita ko ang mabilis na pagbabagong anyo ni Lorena. Tinubuan ito ng makakapal na balahibo sa katawan, nakagaya ng sa mga halimaw na nakapalibot sa amin. Dahil doon ay binitawan siya ng dalawang nakakapit sa kanya. Lumapit siya sa harap ko. Tinitigan ko siya sa mga mata. Kung nakapagsasalita lamang ang aking mga mata, ay nais nitong sambitin na iniibig ko siya nang higit pa sa aking buhay. Walang ano-ano ay hinablot niya ako sa damit. Huwag ka nang babalik dito, mahal ko. Nakikiusap akong tumakas ka. Masaya na akong iniibig mo. Tinig ni Lorena sa anyong halimaw. Sabay buong lakas akong inihagi sa bahagi ng dalampasigan kung nasaan ang maliit na bangka. Ang kaninang dalawang halimaw na may hawak sa akin ay mabilis niyang nilaslas ang mga leeg na agad bumagsak sa lupa. Ang ibang halimaw na nagtangkang lumapit sa kinasubsuban kong buhanginan ay mabilis niyang naharang at pinagtutusok ang sikmura gamit ang bisig na tumagos hanggang sa likod ng mga iyon. Nakikiusap ako. Mahal ko, iwan mo na ako. Tumakas ka na. Kasiyahan ko ang mabuhay ka. Sambit nito habang nakikipagbuno sa mga halimaw. Agad akong sumakay sa bangka at nagsagwan papalayo ng isla. Kitang-kita ko. Halos ikamatay ko ang aking nasasaksihan. Pinagtutulungan si Lorena ng mga halimaw na yon. Bumagsak ito sa buhanginan at pinagsaluhan ng mga halimaw ang pira-piraso nitong katawan.
Wala na ang babaeng naging dahilan para makaramdam ako ng pag-ibig. Wala na si Lorena. Wala na ring dahilan para muling magbalik sa lugar na tahanan ng mga kababaihang aswang na nakalantad ang kasilanan, ang Isla Hubad.